Ayan mga bossing, dito tayo sa may Swal, sa may Paitan. Nang ride tayo. Sama si Boss Joey. Yan. Gamit natin yung Griffin 180 natin. Nandito tayo sa may Red Baron Restaurant Bar and Events. Yan, yung vintage motorbikes. Napakadami dito. Check natin mamaya. Ang luwag ng parking, oh. Highway lang. Yan, kasama natin siyempre si Black Mamba at saka si Wolverine. Yun. Yun. Yun, no? Ano yata to? Nung World War I pa, no? Ganda. German, BMW. Wow. So ito pala yung kaya pala yung pangalan ng restaurant is Red Baron dahil pala dito sa 1959 BMW Red Baron. Yan, so ang takbo niya is 160 km/h. Grabe, bilis. Flat twin 2-cylinder boxer engine. So boxer engine siya. Okay. Actually, yung BMW sa atin, yung pronunciation sa German, BMW. Yes, sir. Yan yung gamit ito? Oo, yan yung gamit eh. Ayan, pasok tayo dito sa loob. Wow! Ganito pala, dito sa loob. Grabe, ang ganda. So may banda mamaya. Ha? May banda pala natutugtog. Gabi pala ang ano dito. Ang gandang pagpunta. Yung mga vintage nila, oh. Kawasaki 900cc 1973. Suzuki Ilto yan. Ano to? Ilto? Halos buo BMW, ah. 4-cylinder, no? Ang Kawasaki 900. Dok pa. Ito, BMW naman. Ang laki. Ganda, napakaluwag. Meron pa sa taas. Live van. Maganda dito pumunta pagka gabi. Gabi. Pero pwede naman siguro. Tara, refreshment tayo ng konti. Hello. Pasok tayo. Napakaganda dito, guys. Pero mas maganda pag marami tayo. Babalik tayo dito. Plate number na sa motor ang motor. Bicycle? Bicycle. Sa ibang bansa yan eh. Hindi, puro kita. Puro kita, saan yan? Aba, galing ka rin ng Australia. Tagal mo dun sa Australia. Australian mo nangyari. Baka kilit, ano mo yung ano. Ilan taong ka ba boss sa Australia? Ilan taong ka sa Australia? Ikaw? 7 years. 7 years. Ganda ng concept, boss. Bispa, oh. Yan, Bispa Club Pangasinan. Royal Enfield, oh. Meron dito sa Club Pangasinan. Mga tropa ko, Bispa sila. Ganda ng concept. Ducati, busutin mo yung Ducati noon, no? Ganito lang. Motokushi. Akala ko Mitsukushi. Ayan, gwapo pang MotoGP ng Honda noon. Grabe, imagine mo 1955. Ito yata ang ginagamit nung sa karera sa Japan dati. Yung una. Panahon. Ayan, tama, ito yan. 1982. May ginamit din si Jetcon. Yan yun. Balik tayo dito, sama natin yung okay din, matagal na rin pala ang Triumph sa market, no? Triumph. So, ano bang yung Triumph? European din to eh. Triumph Hurricane, no? 185 km/h din, no? 6 itong malupit, sulit. 6-cylinder, grabe.
1982 Eagle. Model Target CBX 1000. Thank you. Yun. So, alisan tayo. Balik ulit. Yan, so palisan tayo dito. May convenience store din sila. Pwede kayong magpahinga, malinis ng toilet. Ganda oh. Ayan, dito tayo sa Alaminos na yun. Dumiretso na tayo ng Alaminos sa Lukap. Tatanong tayo kung magkano yung boating. So, ito yung plaza ng Lukap. Napakaganda at refreshing pa rin yung hangin. Yan, magtanong ka boss kung magkano na ngayon. Magtanong ka kung magkano na ngayon. Saan yung boating? Sir? Saan yung boating? Bote? Yung boating. Yung boat po, yung service boat po ninyo hanggang mamaya hapon. Depende po sa hapon. Depende po kung ilan po kayo. Ang good for 15 packs po is 2,000 po. Good for 10 naman po is 2,000. And good for 5 po is 1,000. Iikot na yun sa buong isla, yes, no? Yes po, the whole tour na po yun hanggang sa hapon. Parang kunwari mag-i-stay ka sa Quezon Island, susunduin ka na ng hapon, parang Hindi gano'n. po, service boat yun po siya. Ay, nandun na rin siya, kahit saan palipalipat. Yes po. Kaya umaga. Yes po. Oh my God, mainit na sa pag-ano. Wala tayong tourism. Kuha ka ng flyers, sir. Meron dyan. Para alam mo na yung rate. Kasi, kuha po sana. Mag-inquire po kami. Plano namin. Pwede mong kumuha ng flyers. Sir, nandito sir pa. Diyan na lang po. Ay, nandun pa sa labas. Pala eh. Pag halimbawa 1 to 5 packs po, 1,600. Pag medium, 2,000 naman po. 6 to 10 naman po ito. Service boat na po yan, sir. No po? Opo, sir. Yes, sir. Iikutin niya na lahat. Yards, 2,400 po. 11 to 15 naman po ito. Itong 2K, 16 to 20 nakatao po. Dami. Ikot lang ito. Hindi sir, Ano yan? Buong araw na yan. maghapon na po yan. Maghapon na yan. Opo, Sa service boat mo na yan. Picture ka, boss?